Hi! Hello! Hello sa lahat natin mga momshies. Mga momshies. Yes! And hindi ko kayo namamalikmata, hindi ko kayo nananaginip. Totoo po ang aking kasama ngayong araw na ito ay ang nag-iisang pantasya ng bayan. Yes! Ang pinagnanasahan ng napakaraming Uy, kalalaki. huwag ka magano. Baka machismis. Ang pinipilahan. Pinipilaan talaga. Binabalik-balikan. Oo. Ang close-up smile. Ang may pinakamagandang ngiti at halakak. At yung nagtiting nga. Maganda ko ng ng tinapay. Happy Oyong! Hi! Yes. Talagang bagay na bagay sa iyo yung pangalang Happy Oyong mo. Bakit? Kahit ang dami mong pinagdadaanan, ang saya-saya mo pa rin. Tawang-tawa ka, napakasaya mo pa rin. Okay, unang question, diretsahin na natin kasi alam ko marami nagtatanong, marami talagang Nakabahan ako. yung marami bang nagtataka ba't hindi ka na raw nagpupunta ng hinaguan? Ano ba kasi talaga yun? Ay, question ba yan? Oo. Huwag na yung question yan. Ay! Hindi naman, wala naman. Wala, siguro Because lang. it's really personal. Really personal talaga. Really personal talaga yung hindi ko siguro pagpunta rito. Kasi akin lang yan. Oo, nagagalit siya pag nagpupunta. Nagagalit. Wala naman. Wala lang. Gusto ko lang mapag-isa. Hala, gusto mo mapag-isa sa pagdating mo sa bahay, pinapalayas mo yung pamilya mo. Oo, sabi ko, layas na kayo lahat. Pumunta kayo sa bahay-bahay ninyo, sa mga anak ninyo. Ikaw muna. Doon muna kayo kasi gusto ko mapag-isa sa kwarto. Kamusta ka ngayon? Buhay pa. Ito naman, buhay pa. O di ba dinadaan Buhay niya lang ako pa. sa tawa lagi. Oo, puro lang siya happy, gusto niya lang masaya lang. Pero Talaga. nalungkot ka, pag wala ka dito sa Hinaguan, anong iniisip mo? Anong ginagawa mo? Siguro, pag wala ko sa... Ano ba, wala ka dito, pag di ka nagpupunta, anong ginagawa mo sa inyo? Nasa lang. Nasa bahay lang ako sa kaibigan, kapitbahay, dagat. Yun lang, nag-iinom. Nag-iinom sa mga kaibigan, tuba, gano'n. Gano'n lang talaga, habit namin doon sa barangay namin. Kaya hindi ka pumupunta mo Hindi ka mapupunta dito kasi may, may personal, na akin lang. Napagkasunduan. Oo. Pero happy ka, kung hindi ka pumupunta rito, masaya ka naman. Happy naman ako. Pero Kapag di mo minsan- kami nakakasama, hindi mo kami yun nga, minsan na ako, parang gusto ko pumunta, gusto kong gumala, pero parang gusto ko mag-enjoy with team, with friends, or grupo, gano'n. Yun lang, pero minsan, naboboard ako dun sa bahay kasi paglabas ko sa bahay, kapitbahay nakikita ko. Paglabas ko ng bahay, mama nakikita ko. Paglabas ko ng bahay, kapatid nakikita ko. Minsan mga marites yung nakikita ko. Yun. Sabi mo nakahagip ka rin ng mga marites. Oo, nahagip din ako ng mga marites doon. Mga chismis. Mm-mm. Pag-usapan natin chismis. Anong chismis? Kamusta daw yung puso mo? Puso talaga. Boring. Boring. Di ba tinatawanan na naman niya. Boring. Hindi boring. Sakto lang. Masaya. Minsan masaya, minsan malungkot. Kasi, Pero full of lungkot. dahil, Siguro sa naiisip ko, siguro sa hindi ko napagkaunawaan or something gano'n. nahihirapan ka magdesisyon. Oo, sobra. Okay, when it comes sa love and sa friendship, anong pipiliin mo? Kunyari, meron kang tanging, eto naman, ano lang naman to, personal lang naman niya to ha, wag niya nalang personalin, gusto ko lang din malaman. Kunyari, papipiliin ka ni Jeannie, na magkaroon ka ba ng kaibigan, yung mga kaibigan, o magkakaroon ka ng permanent na love life? Ako, papiliin talaga ako. Gusto ko talaga malaman. Sasagutin ko yan. siguro ang kaibigan andyan naman palagi. At siyempre, may mga kaibigan ka talaga minsan na hindi napagkaunawaan, minsan may mga something na saktan ka, something ganon. At saka may kaibigan din naman na kinukumusta ka lang, which is gano'n. May kaibigan din na wala talaga. May kaibigan na kapag may kailangan lang. Oo, kasi kaibigan. Siguro sa love ako. Love life. Love life. Kasi, Kasi ang love life kasi is andun na lahat eh. Para sa akin.
ano na lang yung pag-unawa, respeto. Respeto! At saka, parang Kasi pag pena may- din, parang kapa- pena din. Oo, kapag Parang may friend love life din. ka kasi kaibigan mo na rin siya. Oo, Kasi lahat yun, na. Naiintindihan. Tsaka bihira lang naman kasi dumating sa atin yung ganung At saka, yung yung ganung kaibigan kasi, moment na magkaroon ka ng sa partner. except sa kaibigan, sa love is kahit bangungot yung nangyayari sa'yo, andyan pa rin siya. Basta pag true love. Basta pag true love. Parang kahit nasasaktan ka na. Sige lang. Masokista pala to si ano. Ha? Masokista ka pa. So, ang gusto niya pong sabihin, na ang kaibigan naman, Andyan naman palagi. Yan. tsaka kung talagang kaibigan ka niya, maiintindihan niya kung bakit ka nagkakagano. O siya nanggagaling yung dahilan mo kung bakit hindi ka na namin nakakasama nung minsan, di ba? Ano nag-udyok sa'yo para bumalik? I mean, punta ko ulit ng hinaguan. Knowing na maaaring maging costo ng... Ay, ng- wala namang ng- problema yun. Ang nag-joke sa akin, gusto ko lang pumunta. Kasi hindi naman pala, hindi naman lahat gusto ko talaga pumunta dito. Pero may, may mga aberya na hindi pa pwede. Nasikaso. Oo, may nasikaso pa ako. Okay. Gano'n ka totoo? Na, Naputulan ba kayo ng iba? oo, napatuloy kami ng iba. Bakit? Kasi, di ba buwanan yung sahod natin, tapos, akin lahat din sa bahay, tapos expense lahat. Food. Oo, tapos, ang bill, Even ang bill gamot. kasi ng bahay, ang bill kasi ng bahay is, malalaki, tapos, nung time na yun, Okay daw malaman kung magkano inabot ng bill mo. 3,000. Okay. Ang time na yon is wala ako dun sa bahay. Pag uwi ko, naputula na sila. Tapos, pero ngayon, nabalik Okay. na. Okay na siya. Nabayaran mo na siya. Gano'ng kahirap yung ganong yung ganong sitwasyon? Na, Kasi, ako rin naman nalagay ako sa ganyang sitwasyon. oo. Pero ikaw hindi, parang napapositive mo and buong buo yung smile. Kaya mo pa rin siyang itawa, kaya mo pa rin siyang Oo. ihalakha. Bigat nun ha, ang lahat na sa'yo, tapos ikaw na nga gumagawa ng lahat, tapos naputulan kayo ng ilaw, napabayaan pa yun. Napabayaan pa nila. Kasi si mother kasi, si papa, is may sarili silang binabayaran every week. Yes. So, iba yun, sa kanila yun. Sa kanila yon, pero kung wala naman silang mapagkuhaan ng bayarin doon, sa akin Ikaw rin ang tulong sa kanila. tumutulong. Tapos kung Kasi meron yung naman, ginagamit nila is sa bahay din. Para sa bahay. siguro, personal nila, hindi ko naman sabi na sa bahay din, siguro sa personal din kasi Bili ng gamot. iwan ko din, paano ba i-explain yun? Hindi, I mean, Yung- di ba, syempre may sila binabayar mga utang. Saan nila nagamit yun? Siguro kay Papa, kay Papa is personal. Ah, At saka, bumili din naman siya ng ulam nun. At Bumibili sila. Bumibili din naman Gumagastos sila. sila. Pero full of personal talaga. So kapag may mga personal sila mga binibili o Oo, binibili nila sa kanila. Pero hindi ako nangialam doon. sa kanila Sa na- kanila na yun. That's good. At least alam mong may sariling ganap din yung mga parents mo. Oo, personal nila. Tapos pag may extra, binibili Para sa bahay. kailangan. Oo. Kasi si Papa kasi gusto niya bili ng ng ganito, like makina. Kasi may Yung sa bangka. sa bangka, di ba dalawa yung bangka na So yung pinapagawa. hinihiram nila na pera nila is ginamit nila para sa pangkabuhayan. Parang bangka. gano'n na rin Oo. siya. Hindi ko kasi alam, hindi kasi ako nangialam sa mga nila, mga Kung ako naman yung bibilihin nila. Oo, kung saan hindi sila ko manguha. nangialam. Hindi ko rin alam, kaya hindi ko ma-explain kung saan ba, ano ba. Pero syempre for sure hindi naman din siguro sila basta-basta gagastos o bibili ng kung ano-ano na, 'di ba? Para ikaw yung magbayad, ikaw pahamak mo sa huli. Pero kasi ako, nakikita ko naman kasi si tatay, 'di ba, kahit may sakit ngayon, nagtatrabaho pa din. And so si nanay, naglalaba, Si mother, kay Papa di siya umaas. Kung wala naman talaga, di ako talaga yung nagbabayad, nag-abuno.
Ganun lang, tulungan lang kami. Yung ano mo, kamusta naman yung income ng pagbabloging nitong nakaraan? Malaki naman na itulong. Wala na ito. Mababa. Mababa talaga. Nagdilim Okay. talaga. Sa tingin mo, Tumilim. anong dahilan? Sa siguro sa hindi na pag-vlog o hindi pag-update sa social media, tapos hindi na rin yung ano naman natin, income natin is mahina talaga yung takbo. Yun. But then, syempre sabi mo nga, kapag hindi na-update, hindi na nagpo-provide na araw-araw yung dapat mong gawin, is wala rin talaga. Wala. Di ba kasi sabi nga ni Brenda, kahit ano pa yung i-vlog mo, pag nag-upload ka ngayon, Kung wala talaga. kung wala Hina ka talaga. ring income, wala ka ring salary. Ganun na nangyayari. Sa tingin mo naka-apekto yung hindi mo pagpunta sa farm? Kaya bumaba rin ang income mo o yung engagement ng mga videos mo? Sa akin hindi naman kasi nung andito pa rin din naman ako. Ganun din naman yung kitain eh. Sa bahay din naman, ganun din pa rin. So sa akin, wala, hindi naman siya. Hindi naman siya big deal. Hindi naman siya big deal. Siguro hindi lang ako nag-update at saka nagla-live o nag-upload minsan or something, tatlong araw, isang beses lang, minsan isang linggo, 2 beses, isa lang. Kaya wala rin pumapasok. Wala pong mapasok. Okay. So, ayan ha, clear na clear mga mom. Okay. So, sa mga naghahaka-haka o nag-iisipan ng kung ano-ano, bigay na lang natin yung kay Oyong. At least, importante, alam natin talaga na wala namang kasamaan ng loob. Wala kang katampuhan. Wala. Kasi pumutok din to ha, yung issue na to na meron ka raw nakasigawan, nakasagutan. Ito kasi si Diva, nag-comment sa live ko. Siya, how true nga, nagkasagutan ka, umiyak ka sa daan ko. Oo! Yawa, ito kasi si Diva, sinasabay ko lang si Diva para, para, Pinatula-wala din yung si komento Diva. ni... Kaya tawag-tawa ako kay Diva. Ah, Parang Diva. sino daw yun? Sagutan mo daw siya. Nakasagutan mo doon. Okay, oo. Oo, yun. Diba? Si birthday girl, si Aya. Si Wala Aya ba? namang minention. Hindi, pero yun ang akala, yun ang inaano niya, binibiro niya, si Aya daw yun. Hindi ko rin alam. Wala lang. Hindi ko rin alam. Sinabayan ko lang siya. Okay, speaking of yayahan na, kamusta na kayo ni Yaya? Ha? Kamusta na kayo ni Yayahan? Wala, okay naman kami ni Yaya. Casual, batian. Parang gano'n na rin siya. Bati naman kami, pero hindi lang kami nag-uusap. Ayoko rin muna makipag-usap sa kanya kasi baka bumalik na naman yung trauma na mangyayari. Kasi kilala ko kasi si Yaya. Alam ko kung anong ugali niya, alam ko kung paano siya mag-handle sa ugali niya kasi mabuti ngayon, baka mga ilang araw pumutok na naman yung... Kaya ayoko siyang kausapin kasi nire-respeto ko yung sarili ko na hindi matrauma ulit sa bibig niya or sa something mga ginagawa niya. Kasi pag naging okay kayo ulit, iniisip mo, baka dahil okay na tayo ulit, pwede mo na ulit gawin yung gano'n. Oo, kasi ilang beses na po yan nangyari. Kasi kilala ko kasi yung ugali niya. Kaya mas Pero hindi ka naman nagalit sa kanya. Hindi na ako galit sa kanya. Siguro pinatawad ko naman siya. Pero ayoko lang siyang kausapin kasi ayoko yung bumalik yung trauma ulit lang. Yung takot na masiraan ka sa social media. Oh, that's good. Oh, at least, di ba? Oh, clear na ha. Kasi baka yung iba dyan, kung ano pa rin iniisip. Oo, ang inisip nila sa akin kasi hindi ko pinapansin. Wala namang connection doon. Kahit hindi kami nag-usap ni Yaya, okay naman kami. Pero ayoko lang siyang kausapin. Kasi pag yung parang napalapit kayo ulit na, ganyan, okay na kami, close na kami ulit, okay na lahat. So baka magsalita na naman. Baka makapag ano na naman siya. Trauma kasi binigay niya sa akin. Trauma ka. Trauma. Na, paano trauma? Ano yung kinatatakutan mo na baka... Trauma kasi kasi involved dun yung ano. masakit yung mga salita ng mga tao sa akin. Kaya trauma yung nangyari sa akin. Pero sa akin naman, wala naman. Hindi naman siya big deal. Wala na. Sa akin lang, ayoko lang mapagsabihan na hindi magaganda, tapos kung ganyan. Wala namang ginagawang masama or something. Kahit ganun ang ugali niya. So, ganun ba rin? Basta ayoko siyang kausapin. Basta okay kami. Okay, ganyan. Okay kami sa hindi nag-uusap, okay kami hindi nagpapansinan, pero Paminsan-minsan meron kayong, ganyan. wala din. Kahit minsan tinitingnan ko lang yung
kung gusto ko titinan yung ano ginagawa niya, tinitin. Pero hindi ko Ganun na lang. Ganun lang. Taray. Oh, ano na ng birthday wish mo sa kanya? Birthday wish ko, good health. Lagi lang good health. Oo, good health. Good health na lang kasi pag nanalasin kasi yan siya, tumatalon sa bato. Oo. Oh, parang Na-experience ko din. tumatalon sa bato. So, at least good health. Not bad. Diba? Napaka-genuine nun. Na- Yun lang naman eh. Diba? Mas maging healthy pa. Bongga. Oh, ayaba ka ma'am siya. Thank you so much. Wag yung oyong. Happy oyong. Nasagot niya na yung mga tanong, haka-haka, yung mga baka-baka ninyo. So, the next time na hindi niyo siya makikita rito, alam niyo na. Huwag na natin siya tanongin. Kasi baka mamaya ang maputol naman sa kanila, tubig. Ay, malabo mangyari yun kasi meron silang Puso. So, ayan. Maraming salamat muli sa iyo. Yes. At sa lahat po ng mga nanonood ngayon mga moms, please do follow, like, and share and this video. Yours truly, Ma'am Shiji, and of course, Bagyong Oyong, Yes. Happy Oyong TV sa kanyang FB page. Ayan, maraming salamat. Thank you. It's DJ.